For this episode, we're gonna be talking about MP2 ng pag-ibig or modified pag-ibig 2 savings. So basically, we're gonna be discussing kung ano itong MP2 savings. At the same time, i-discuss ko rin sa inyo kung ano yung step-by-step guide na susundan natin para tayo makapag-open ng account online. And then, the same time, ipapakita ko rin sa inyo kung paano nyo gagamitin ang inyong Gcash account para magbayad dito sa MP2 savings natin sa pag-ibig. So, by the way guys, before that, I'm gineerbens and welcome back sa aking YouTube channel. This channel creates video tutorial and construction-related videos. Dahil 2022 na, I decided na magdagdag po tayo ng ating tutorial videos in which we will be talking sa ating channel na to yung mga about investment. Right in this first video sa aking 2022, we're gonna be talking about MP2 savings. So, kung interesado kayo sa mga usapin na yun, tutorial, and building construction-related videos, then feel free to consider subscribing my channel. You can tap that notifications bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload just like this video. And in this episode, meron tayong tutorial video coming up. So, ang MP2 savings ay a special saving facility with a 5-year maturity. Designed for pag-ibig fund members who wish to save more and earn even higher dividends in addition to their pag-ibig regular savings. So basically, most of us, once na magpa-member tayo sa pag-ibig ay meron tayong regular savings in which si employer or pwede kayo din yung mandatory na magbabayad doon sa ating membership regular savings. Yun yung P1. Then ngayon, yung concept dito is, yung ating P1 is yun yung ating unang wallet. Ngayon, itong MP2 is a voluntary, pwede kang mag-avail, or kung ating i-simplify, parang gusto mo lang magkaroon ng ibang wallet sa pag-ibig account in which this wallet can earn much higher from your first wallet na regular savings. From this MP2, medyo malaki yung makukuha mong dividends sa pera na isi-save mo sa pag-ibig. So sounds good, diba? And this program is also open for petitioners and retirees who are former pag-ibig fan members. So basically, ang ating kikitain dito sa MP2 is coming from the dividends na ibigay ni pag-ibig, in which nakabase din doon sa ating i-contribute or voluntary na i-save. Yung amount na rin yun, yung magiging basis ng ating makukuhang dividends. So ano nga ba itong dividends? Ang dividends ay sum of money na binibigay ng isang company, in this case, si Pag-ibig. So out from the profit na nakuha ni Pag-ibig doon sa mga in-invest niya, yung profit na yun ay i-distribute din niya sa mga members niya. So in this case, na ang batas na gumawa ng Pag-ibig, itong RA 9679, ang sabi niya doon ay at least 70% of investable funds is napunta sa housing finances, in which, di ba normal lang na pag naririnig natin ang Pag-ibig Fund, talagang what comes in our mind is mga housing na agad. So kasi, dahil at least 70% of investable funds ay napunta talaga doon sa mga housing facilities na doon ini-invest ni Pag-ibig. And the rest of that is napupunta din sa mga government securities and corporate bonds. At doon din sa mga in-invest ni Pag-ibig, yung income niya, 70% din doon ay inilalaan niya, set aside at least 70% of its annual net income. Iki-credit niya doon proportionately sa mga members. Ito na yung ating natatanggap na mga dividends. So yun yung magiging kita natin out sa ating sinave doon sa ating MP2. So I'm giving you that idea para malaman natin na kasi yung dividends, it will depend doon sa economy natin. So kung mas malaki yung kita ni Pag-ibig sa kanyang mga in-invest, 70% doon sa mga housing, may mga security bonds, may mga government security at may mga corporate bonds. Kung malaki yung kikitain niya doon, that means to say, malaki din yung magiging dividends natin out sa ating mga sinesave doon sa MP2. Kung kaya't noong 2017, yun yung pinaka-highest kasi na percentage na bigay ni Pag-ibig sa MP2 savings.
At ito ay 8.11%. Take note, 8.11%. Malaki na po yan when it comes sa interest or yung nakukuha natin out sa ating pagsisave ng money. Kasi real talk, kung ilagay lang din po natin sa ibang institusyon, medyo maliit yung kikitain natin kumpara dito sa pag-ibig. At itong sa pag-ibig, take note, ay tax-free. That's one thing that you also need to consider kung mag-invest ka dito sa MP2 savings. So, kung ikukumpara natin sa regular savings at saka sa MP2, for monthly payments, ang ating regular savings ay mandatory at ang ating MP2 ay voluntary. So, it's up to you kung gusto mong kumuha. So, actually sa MP2 ay pwede kang makapag-open ng maximum of 5 accounts. So, ang ating minimum amount sa regular savings is 100 minimum amount na pwede mong i-contribute. Then, for the MP2 is minimum of 500 pesos. So, yung limit, wala pong limit for both account. Then, ang maturity period dito nagkakatalo kasi yung ating regular membership savings account is 20 years po yung maturity period. Whereas sa MP2 is, makukuha mo siyang maturity is 5 years. Pero yung dividends, pwede mo siyang makukuha in a yearly base. And then, both accounts are tax-free and government guaranteed din tong dalawang accounts. Then, take note, ang interest rate nito based sa history ay, ang regular savings ay nagigain siya ng 4.8% to 7.61%. Then, ang MP2 ay nag-range siya from 4.59% to 8.11%, which is the highest so far from the history na makukuha natin out sa ating sinave na amount. So ngayon ay pag-uusapan na natin kung paano mag-open ng account sa MP2. Meron tayong option. Unang-una, naglagay ako dyan sa description box below yung link na if you click that one, then ma-redirect kayo directly doon sa page na yon. Or you can actually go sa www.pag-ibigfund.gov.ph. After that, i-point mo yung cursor mo sa e-services. Then lalabas itong MP2 Savings Enrollment. I-click mo yung MP2 Savings Enrollment. After that, ma-redirect tayo dito sa MP2 Savings. So, dito tayo mag-create ng ating MP2 account. So, ang kailangan po dito ay dapat alam mo yung MID mo or membership ID mo sa pag-ibig. So, i-type po natin yung ating MID number. Then, ilagay natin yung ating last name, first name, then yung date of birth. Ang format ng date of birth is month/day/year. So, ganun. I-type natin yung code dito sa box na to. And then, after that, i-click natin tong submit. Kung nagkakamali kayo sa inyong mga data, the data you have provided does not match with our records, please contact the Pag-ibig branch nearest to you. Kasi minsan, tulad sa halimbawa sa akin, minsan nakakalimutan ko yung junior. So, ayan, kung nagkakamali kayo. After that, kung okay naman, lalabas agad itong page na ito. So, makikita mo dito ang pag-ibig number mo, yung name mo, date of birth, TIN. Sa akin, meron akong TIN nakalagay dito. Yung present home address mo, then email address, kung naglagay ka rin ng email address mo before, company employer name, ang sa akin ay, since OFW account ako, yung aking employer ngayon. At company address is, ang nakalagay dito sa akin ay Riyadh. Pero, makikita mo rin dito kung meron ka na ring MP2 account. Yun nga yung sabi natin kanina na pwede kang mag-open at least 5 accounts dito sa MP2. Ngayon, sasabihin sa'yo na you already have an existing modified Pag-ibig to MP2 account. So, kung gusto mo pang mag-enroll, ay continue mo lang. Dahil gusto nating mag-enroll, so continue. Lalabas din tong desired monthly contribution, preferred dividend payout. So, itong sa desired monthly contribution, mag-start ng 500. So, depende na sa'yo. Pwede mong taasan, 1,000, 1,500, 3,000. Depende sa feeling mo convenient sa'yo in a monthly base na pwede kang makapag-contribute. So, ganun. Anyway, pwede ka rin namang mag-save ng for a total of 5 years. Like, meron ka ng million, pwede mo nang ilagay dyan, million. So, desired monthly contribution sa akin, let's just try this. Siguro mga 2,500, ganun. Then, preferred dividend payout. Dito ay makikita natin na kung gusto mo ng annually or pwede mong kunin ng 5-year sa end term niya. So, let's just say na i-select natin itong 5-year end term.
Then after that, itong mode of payment. Mode of payment, pwede sa deduction, over the counter, and through any accredited pag-ibig collecting partners. Ang iselect ko dahil minsan Gcash talaga yung gagamitin ko, through any accredited pag-ibig collecting partners. Ito yung pipiliin natin. Source of fund, meron ka ditong employment income, savings deposit, property sale. So yung sa akin ay isiselect ko lang employment income. So, ayan. Yun na yung mga data na kailangan niya. Then, i-click lang po natin itong submit. Pag submit natin ay lalabas itong PDF at mabibigyan ka rin ng number. Yung number mo na magiging account mo sa MP2. So, in my case, magiging dalawa na yung account number ko ng MP2 dahil pangalawang account ko na ito. At ipiprint daw, so sa akin isa-save ko lang as PDF. Then, nakagawa na tayo ng ating account for MP2. Pwede na tayong mag-deposit dito sa number na provide niya. So in this time, if you learned something out from this video before we proceed sa ating Gcash step-by-step guide kung paano tayo magbayad sa ating MP2 through Gcash. So if you haven't subscribed to my channel, please do consider subscribing my channel. You can actually tap that notification bell para ma-update every time na meron tayong bagong upload, katulad itong video na ito. At pwede nyo ring i-comment below kung ilang account na ang nagawa nyo sa MP2 para makita natin na marami na rin palang nag-open ng MP2 account. So this time, let's talk about kung paano natin bayaran yung ating MP2 account through Gcash. So of course, login tayo sa ating application na Gcash. Makikita naman natin dito ang Pay Bills. So i-click natin itong Pay Bills dahil i-register po natin muna yung ating account sa pag-ibig. So makikita natin dito sa gilid na merong Add Biller. So i-add natin yung bill natin sa pag-ibig. Pwede mo lang i-direct na i-type yung pag-ibig para lalabas agad yung pag-ibig. In my case, pipiliin ko itong pag-ibig OFW. Then, i-click natin yan. Makikita natin ang payment will be posted real-time pag-ibig OFW. Payment type. Tapos, yung account number mo, payment option, region. So, ngayon, ang ating pipiliin dito sa ating payment type, select payment type daw. Meron tayo ditong options na membership, savings. So, ang ating ay modified pag-ibig to dito sa baba. Then, after that, ilagay natin yung ating account number. Then, tatanungin tayo kung payment option. Ano daw? Apply to principal, apply to amortization, or full payment. Ang sa akin dito ay nilagay ko sa principal. Anyway, pwede mo namang i-modify yan. Full payment or apply to principal yung i-click ko dito. Then region, Philippines of course. Period. So let's say yung month January to February, 1 month ang babayaran ko for now as this presentation. Then contact number, alam nyo na yan. Email address, ilagay yung email address. Preferred billing name, ang akin ay nilagay ko na Benz MP2 dahil pangalawang account ko na to. Then remind me every. So for me, I preferred first of the month. I-remind ako. Then i-click mo itong next. So isi-save natin itong ating account para next time pag magbabayad tayo, meron nang nakasave sa ating account. Biller details successfully saved. So nakasave na. Makikita natin dito sa ating mga billing na nakalagay na yung ating MP2. So ngayon, dapat meron tayong laman sa ating Gcash. So maglagay muna ako ng mga 500 para i-trial natin. So, ayan. Nakalagay na ako ng 500. So, i-click na natin itong Pay Bills. Then, i-click ko itong MP2. So, ngayon ay Modified Pag-ibig 2. Ganito, ganyan. Okay. Pay Bill. Click ko itong Pay Bill dito sa baba. Then, Modified Pag-ibig 2. Savings account tama. Apply to principal. Okay. Philippines. Period. January to February, then contact number. Ang amount ay ilagay ko is only 500 as trial. Then makikita natin na mag-reflect din ito sa ating account. So 500, okay. I-next lang natin, 'di ba mabilis na lang kasi nakalagay na yung ating format diyan, yung ating template. So, you're about to pay 500 using Gcash. So i-confirm mo lang kung talagang tama na yung information na nailagay mo. Okay, confirm, then diretso na okay, na paid na. This bill has already been processed. Okay, medyo nagka-problema yung signal pero naka-deduct na din at nabayaran na. This bill has been already processed. If you're making new transaction, again in 60 minutes. Anyway, so
Yun, nakabayad na tayo at naka-open na tayo ng ating MP2 account at nakabayad, nakasave na tayo ng 500 pesos. So this year, yun yung ating magiging start. At later on December, titingnan natin kung magkano na yung na-invest natin in 1 year. So tutunghayan natin yung ating MP2 serye. So this is the beginning of the year and let's encourage everyone para mag-save. Para magkakaroon tayo ng diverse savings. Kung meron tayong sa MP2, sa pag-ibig, meron tayong savings sa ibang bank or sa mga salary natin kung saan natin nilalagay. So gayon na yung ating gagawin. So I also want to hear from you kung meron na kayong mga accounts sa MP2 at ano yung best experience new out from investing or saving from this investment vehicle. So ayun, para ma-encourage natin ang bawat isa. So I guess that's it for this episode and I hope na meron tayong itututunan at meron tayong na-encourage na mag-invest or mag-save. That's it for this episode. Have a great day and God bless. Bye! Watch me through the sky.